Hayop ka, Celio! Pagbabayaran mo ginawa mo sa pamilya ko! Ngayon, ikaw na lang mag-isa. Napatay ko ng nanay, kapatid at tatay mo. Kung ako sa'yo, huwag mo na akong kalabanin. Sa gayon ay hindi na kita isunod sa kanila. Bubuhayin din muna kita sa ngayon. Kahit isang sanggol lang gusto kong kainin. Hindi ang katulad mong tanga at anggang. Celio, wala sa isip ko na buhayin ka pa. Lahat ng tao ay may kakayahang makagawa ng mabuti para sa kanyang kapwa. Pagmamahal marahil ang dahilan na siyang nagbubuklod sa atin upang maging mapayapa ang paligid. Subalit, kaakibat ng pagmamahal ay ang responsibilidad at pagmamalasakit sa mga taong minamahal mo, maging kapamilya man, karelasyon o kaibigan. Gayunpaman, naniniwala ka ba na kaya ng taong maging masama alang-alang sa katahimikan at kapanatagan ng kanyang minamahal? Na maaaring makagawa tayo ng bagay na marahil ay taliwas sa prinsipyo ng iba, subalit wala ka ng pamimiliang paraan. Paano kung ang taong mahal mo ay kumapit sa mahika ng dilim upang maipagtanggol at maipaghiganti ka? Hanggang saan ka kakapit sa lubid ng kabutihan kung inaabuso naman ito ng iilan? Isang magandang araw po, Karine, at sa mga masugid na tagapakinig. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Simon, Karine. Aking ibabahagi ngayon ang aking karanasan na nangyari noong taong 1983 sa aming probinsya na siyang sumubok sa aking prinsipyo bilang anak sa aking mga magulang at pakikipagtao sa mga individual na nakapaligid sa akin. Bata pa lang ako nang mamatay ang aking ina at kapatid sa kamay ng aswang na sadyang napakalaki ng kasalanan sa amin. Lumaki akong mulat sa turo ng Diyos at kailanmay hindi ako hinayaan ng aking mga magulang na matuto sa kahit na kung anong meron sa itim na mahikang pamamaraan. Kilalang albularyo ang aking ama sa amin, habang ang aking ina naman ay isang labandera. Magmula nang mapatay ng aswang ang aking ina at nakababatang kapatid, Karine, ay nag-iba na ang pananaw ko sa buhay. Habang tumatakbo ang bilang ng mga araw, ay paunti-unti akong nag-aral ng pangkukulam sa sobrang napakalalim na dahilan. Lingid ito sa kaalaman ng aking ama at kailanman ay wala akong balak na ipaalam ito sa kanya dahil tiyak at malinaw pa sa sinag ng araw ay hindi niya ako sasang-ayunan. Pinag-aralan ko ang mahikang itim sa tulong ng lola ng aking kaibigan na siyang tumulong at humubog sa akin upang mahasa ang aking kakayahan sa pangkukulam. Mahigit 1 taon din akong nagsanay hanggang sa lubusan ko na itong natutuhan. Hindi ako manhid, Karine, upang hindi ipaghiganti ang aking inay at kapatid sa kamay ng aswang na kumitil sa buhay ng 2 taong mahal ko. Kung hindi kayang gawin ni tatay na bigyan ng hustisya ang pagkamatay nila, ay ako na ang gagawa. Hindi maaaring walang ganti sa demonyong yun. Hindi ako matatahimik, Karine, habang hindi ko napapatay sa 2 kong kamay ang aswang na yun. 11:00 ng gabi noon, Biyernes Santo,
nang magtungo ako sa himlayan ng aking ina at kapatid. Sa araw na yon ko balak malaman ang pangalan ng aswang na pumatay sa kanila. Mahalagang bagay na malaman ko ang pangalan nito upang maisakutuparan kong maipaghiganti sila. Nang matuntungan ko ang ibabaw ng himlayan ng aking ina, ay mag-isa ko itong hinukay gamit ang pala na hiniram ko sa aking tiyuhin. Ilang beses akong nagpalingalinga sa paligid upang makasigurong walang taong makakakita sa aking ginagawa. Inabot na ako ng 2:00 ng madaling araw nang sa wakas ay maabot ng panghukay ko ang ataol ni inay. Doon ay nagsimulang mangilid ang aking mga luha sa isiping yun na ang araw upang maipaghiganti ko sila. Kaagad kong binuksan ang ataol at tumambad sa akin ang kalansay at bungo ng aking ina. Naroon pa sa bungo nito ang buhok nitong maiitim pa rin. Sandali kong pinagmasdan ang aking ina at sa pagkakataong yun, Karine, ay tuluyan nang bumagsak ang malalamig kong mga luha. Patawarin niyo ako sa aking gagawin, inay. Alam kong hindi niyo gusto ang aking ginagawa. Subalit ito lang ang nakikita kong paraan upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ninyo. Para sa inyo ito, inay. Hindi ako makapapayag na hindi managot ang aswang na pumatay sa inyo. Kinuha ko ang 2 kong kandilang itim, saka ito sinindihan malapit sa katawan ng aking ina. Malamig na at mahamog ang paligid, subalit nag-aalab pa rin sa aking sistema ang aking pakay. Pumikit ako kasabay ng mahinang pag-usal ng napag-aralan kong orasyon sa wika ng mga patay. Ramdam ko ang kakaibang enerhiya habang binibigkas ang mga dasal. Nagsusumamo ako't nagiging desperado upang malaman ang pangalan ng aswang. Hinawakan ko ang buto ni inay sa parteng leeg. Naalala kong doon siya kinagat ng aswang, dahilan upang malagutan siya ng hininga. Hinaplos-haplos ko ito, pagkuway itinaas ang 2 kong kamay sa direksyon kung saan masisilayan ang pulang kulay ng malaking buwan. Tila ba nagdurugo ang buwan, Karine, na siyang sumasalamin sa pasan kong hinanakit at pagkasuklam. Hindi ako nagsayang ng oras at paulit-ulit na inuusal ang orasyon ng pagbubunyag. Sa paraang ito'y malalaman ko ang kasuklam-suklam na pangalan ng aswang. Hindi naglaon ay may mga letrang ipinapakita sa aking isipan. Sa una ay malabo hanggang sa unti-unti itong naging klaro. Pagdilat ng aking mga mata ay napatingin ako kay inay. Tumingala ako sa buwan kasabay ng pagngangalit ng aking mga bagang. Gayon, alam ko ng pangalan mo. Humanda ka sa akin. Hindi kita titigilan hanggang hindi kita napapatay. Muli kong tinabunan ng lupa ang himlayan ng aking ina at tumuloy muna sa ilog upang makapaglinis ng katawan bago makauwi. Hindi pa sumisikat ang haring araw nang makarating ako sa aming tahanan. Patiyad akong naglakad at maingat sa paggalaw upang hindi ako mapansin ni Tatay Magno. Tumakas lang kasi ako kagabi. Nang marating ang aking silid, ay kaagad kong inihanda ang mga kakailanganing materyales sa aking pangkukulam. Desperado na ako ng mga oras na yon, kaya hindi na ako nag-aksaya pa ng oras, kaya isinagawa ko ang ritual. 6:00 na ng umaga nang malapit ko nang makamit ang kasukdulan. Hexum Dominimi paratus ad mancipandum atram potestatem tantum ad emblendum votum speciale.
Mariin ang aking pagkakabigkas sa bawat salita. Inulit-ulit ko ito hanggang sa maramdaman ang pag-init ng paligid. Senyales na dininig ng kadiliman ang aking natatanging hiling. Hanima condita feret vitam tuam, exorgie servum tenebrarum et mete insecta mortifera, per omnem corporis venam reptans, sanguinem ad ossa et cutem sugintem. Unti-unti ko nang napapansin ang presensya ng aking mga kaibigan. Agad akong napangiti sa kanilang pagtabi sa akin at sinabayan ako sa pananalangin sa naturingang Panginoon, ang kapangyarihang itim. Nang pumalibot na sa akin ang maiitim na usok na nagmula sa kung saan, akin nang itinuloy ang huling yugto ng kulam. Vivifica insectum mortis et mete ad nocentum animas, cominue omnem carnem effunde sanguinem et spiritum intiripit. Binitbit ko ang manika at isinalang sa apoy ng kandila ang magkabilang paa. Natuwa ako nang marinig ang paghiyaw ng lalaking kinasusuklaman ko. Hindi ko man siya nakikita, subalit naririnig at nararamdaman ko ang kanyang pagdurusa. Inilapag ko sa mesa ang manika at saka paisa-isang sinaksak ng inihandang kutsilyo. Paulit-ulit ang pagsaksak sa bandang tiyan hanggang sa magkagutay-gutay. Sunod kong pinuntirya ang bahagi ng ulo. Gamit ang mahabang karayom ay tinusok ko ito roon. Pagkatapos nito ay malapad akong napapangiti dahil sa aking ginagawa. Musika sa aking pandinig ang daing ng nilalang na hindi magkandamaliw sa paghiyaw, buhat ng pagdurusa. Pumapanting sa aking tenga ang hagulgol at pagsusumamo, subalit hindi na mababago ang naganap na. Hindi nagtagal ay nagsilabasan na ang iba't ibang insekto mula sa tiyan ng manika na sinundan ng naglalakihang uwak na nagmula sa bibig. Dahan-dahan na ring bumaha ang dugo mula sa loob ng manika hanggang sa sumabog ang kabuuan na tila isang bomba. Bawat sulok ng kwartong kinalalagyan ay naabot ng aking pagtawa. Sa wakas ay napaghiganti ko na sila. Sigurado akong sa brutal na ginawa ko ay isa na ngayong malamig na bangkay ang aking biktima. Ngunit upang makasiguro ay hindi pa ako nakontento. Kailangan ko itong dagdagan ng isa, Karine. Mula sa katabing karton ay inilabas ko pa ang isang manika. Hinimas-himas ko ang kamay nito, saka saglit na nilaro ang mahahabang hibla ng buhok. Kung naging mabait ka lang sana sa amin, hindi kita kukulamin. Ibinagsak ko sa mesa ang manika at sinimulan ang orasyon ng kulam. Vivifica insectum. Agad akong napalingon sa pinto at natatarantang iniligpit ang mga gamit, Karine. Hinipan ko na rin ang kandila at maayos na inilagay sa ilalim ng higaan ang lahat-lahat ng kagamitan sa pangkukulam. Binuksan ko ang mga bintana at pinabanguhan ang paligid upang hindi maamoy ang kaganapan sa loob ng silid. Ilang sandali pa'y lumapit ako sa pinto at binati si Tatay Magno ng may paggalang. Magandang umaga po, Tatay Magno. Inabot ko ang kanyang kanang kamay, saka nagmano. Magiliw ko siyang hinarap. Huwag mo nga akong mabati-bati, Simon. Bakit ba ganyan ang mata mo? Tila hindi ka pa natutulog ah. Anong pinaggagawa mo rito sa iyong silid? Mababakas sa boses ang pagkainis.
Sa nakikita ko sa ekspresyon ng mukha niya ay hindi ako biglang mapakali. Kinabahan ako dahil baka kung ano na ang kanyang nalalaman tungkol sa akin. Nasundan ko na lang din siya sa tingin sa kanyang pagpasok ng kwarto. Tumingin-tingin si Tatay Magno sa paligid at napako ang paningin sa altar na wala ng puon. "Sibon, nasaan ang mga puon dito sa altar?" Nagmamadali akong nagtungo sa aparador. Kinuha ang mga puong santo at ibinalik sa altar. Napayuko na lang din ako at lihim na napadasal na sana'y huwag niya akong mapagalitan. Naipasok ko kasi sa aparador itay . Nalimutan kong ibalik dito sa altar." Pagpapalusot ko na lang, napangiwi ako sa malalalim na pagbuntong hininga ni Tatay Magno. Yun ang pamamaraan niya sa pagpipigil ng galit. Mariin niya akong tinitigan na parabang kulang na lang ay kainin niya ako ng buhay. Nang sa mga oras na yon ay hindi mapigilan ang pagtambol ng aking dibdib. Napapansin ko, kakaiba ang enerhiya rito sa kwarto mo. May ginagawa ka ba na hindi ko alam, Sibon? Nakakapagtaka ka na. Kakaibang nararamdaman ko rito. Sa loobin ni Tatay na mas nagpaigting sa kaba ko, inusisa pa niya ang kasulok-sulukang bahagi ng kwarto ko, Karine. Mahigpit ang naging hawak ko sa aking pantalong pantulog, lalo na nang mapagawi siya sa higaan. Inamoy-amoy pa niya ang hangin at pagkuway, masama ang naging tingin sa akin. Tinitigan ako ni Tatay sa loob ng halos 30 segundo at sapat na oras na yun upang hindi mapirmi ang pagpintig ng puso ko sa pagiging kabado. Hindi ko matukoy kung anong enerhiya ang nandito sa silid mo. Nabaibigitan ako. Sumisikip ang dibdib ko sa silid mo. Pero huwag kang mag-alala. Sa susunod kong balik, lalagyan natin ng pangtaboy ng masasamang hangin. Hindi na po kailangan, Tay. Agaran kong sagot na ikinaputol ng kanyang salita. Napakunot ang noo ni Tatay Magno. Kasi wala naman pong masamang nangyari sa akin, Tay. Dagdag ko pa upang maiwasan ang anumang pagkabahala. Sige, ikaw ang bahala. Maiksi niyang tugon at napatingin na lamang sa labas ng bintana. Pupunta ako sa bayan ngayon at kailangan mong sumama para makatulong sa panggagamot. Kailangan ko ng kaagapay upang mas mapadali ang sadya ko ron. Naglipanan na ulit ang mga aswang at marami nang napinsala. Magayos ka na at tayo alis na. Sige na, kilos na. Bilisan mo. Opo, Tay. Mabilisan kong tugon. Tinapik ako ni Tatay Magno sa balikat hanggang sa nagpaalam na siyang umalis. Naghanda na rin ako para makasunod sa kanya agad. Pagkatapos kong makapagpalit ng damit, ay isinara ko muna ang kwarto. Minabuti kong dalhin ang mga bagay na siyang proteksyon ko sa anumang panganib na nakaamba. Binuksan ko ang malaking kahon na nakatago sa aking tukador. Kinuha ko mula roon ang mga ginawa kong manika na yari sa dayami. Ang mga manikang ito ay may orasyon. Ang iba naman dito'y bigay sa akin ng lola ng kaibigan ko na siyang nagturo sa akin sa paraan ng pangkukulam. Marami akong manikang pangkulam, Karine, at maingat ko itong itinatago sa aking silid. Mahirap nang mahuli ni Tatay dahil tiyak malilintikan ako sa kanya. Ayaw ko itong ipaalam at kailanman ayaw kong malaman niyang ang anak niya ay isa na ring mangkukulam. Matapos maihanda ang aking mga gamit, ay hinabol ko si Tatay para makasabay na. Magkaiba ang kubo na aming tinutuluyan, Karine. Gusto kasi ni Tatay Magno
na malaya akong nakakakilos bilang ako at upang hindi ko siya maistorbo sa kanyang panggagamot bilang albularyo. Sumang-ayon na lamang ako at hindi na nag-usisa pa. Kung hindi po ninyo maitatanong, ay maraming taon na rin na naging tapat at matulungin na albularyo si Tatay Magno dito sa bayan namin sa San Andres. Dinadagsa siya ng mga pasyenteng may malulubhang sakit. Kabilang naroon ang mga nabiktima ng aswang at may mga nayanggaw na rin siyang napagaling at naibalik sa pagiging tao. Kilala ang aking itay sa amin dahil sa bukod na magaling siyang manggagamot ay hindi siya nagpapabayad sa kanyang serbisyo. Hindi maikakaila na magaan ang loob sa kanya ng mga tao. Nitong nakaraang taon lang, Karine, nang tinuruan na ako ni tatay sa panggagamot. Madali naman akong natuto at naging kasakasama niya sa pagdayo sa iba't ibang lugar upang makapanggamot. Pagdating namin sa kalsada, nakaabang na ang kariton na aming sasakyan patungo sa kabilang bayan. Nang makasakay, ay hinampas na ni Mang Goreng ang puwet ng kalabaw upang umusad. Si Mang Goreng ay kababata ni tatay na siyang nagboluntaryong maghahatid sa amin. Mabagal ang naging usad ng balsa dahil hila-hila lamang ito ng kalabaw at gabi na nang marating namin ang bayan ng Sigalon. Akala ko, pasyente ang bubungad sa amin ni Tatay Magno, ngunit hindi pala. Nagulantang ako sa sumunod na mga eksena. Magsitago na ang lahat! Nandiyan na sila! Lahat ng tao sa bayan ng Sigalon ay nagsitakbuhan na at kanya-kanyang hanap ng matataguan. Agad namang kinuha ni Tatay Magno ang kanyang palagiang dalang buntot pagi at binunot ang itak na nakasabit sa isang tindahan sa tabi. Goreng, isama mo na ang anak ko. Sumakay na kayo sa kariton at patakbuhin mo na ang kalabaw kung maaari. Natigagal ako sa narinig, Karine, at umalmang sumang-ayon kay tatay. Teka lang, tay! Sumunod ka na lang, Simon. Unahin mo na ang kaligtasan mo. Sa bahay na lang tayo magkita. Kahit anong pigil ko kay Tatay Magno, ay ayaw niya akong pakinggan. Tumakbo na siya palapit sa mga aswang at nagsimulang sukatin ang kakayahan ng mapangahas na mga nilalang. Simon! Tara na! Natatarantang sambit ni Mang Goreng. Nakailang tawag na siya sa akin, pero sa halip na pakinggan ko, ay kiluha ko lang ang mga gamit sa kariton at naghanap ng matataguan sa malapit. Simon! Bumalik ka rito! Hinayaan ko na si Mang Goreng. Hindi ko maaaring iwanan si Tatay Magno, lalo pa at mga aswang ang kanyang kinakalaban. Nawala na si nanay at dalawa kong kapatid dahil sa mga nilalang na ito at hindi ako makapapayag na pati si Tatay Magno ay mawala pa. Agad kong inilabas ang dalawang maliliit na manika sa aking bitbit na bayong. Inilabas ko rin ang dalawang itim na kandila na sakto lang ang kahabaan. Pagkatapos ay sinindihan at sinimulan ang orasyong pagkulam gamit ang isipan. Naging mataman ang pagtitig ko sa dalawang aswang na kinalaban ni Tatay Magno. Kasabay nun ay ang dahan-dahan kong pagtusok ng sinilabang karayom sa mga manika. Paulit-ulit ko itong ginawa hanggang sa nagkagutay-gutay na. Napaarko ang labi ko sa pagngiti matapos masaksihan ang biglaang panlalambot ng katawan ng dalawang aswang. Sa halip na sa hampas ng buntot pagi mangisay, ay sa kulam na aking ginawa sila nagdusa. Naaaliw ako sa aking nakikita at sa kamalas-malasan ng mga aswang na ito ay ako ang natsyempohan nila. Nagulat pa si Tatay Magno
Dahil sa wala pa siyang nagawa sa mga ito, ay bigla na lamang nanlambot ang mga tuhod at ilang sandali pa ay nagsilabasan ang iba't ibang mababahong insekto sa kanilang bibig, sa tenga, sa ilong, sa mata, hanggang sa mawasak ang buong ulo. Hindi na rin nakalapit kay Tatay Magno ang aswang na palihim sanang umatake sa likuran matapos kong hawakan sa ulo ang manika sa kabinali. Paglingon ni Tatay ay nakaluhod na sa mismong harapan ang aswang na nabalian ng ulo. Nagtatakang napatingin na lamang si Tatay Magno sa pagtataka sa nangyayari. Ipinagpatuloy ko naman ang aking ginagawa. Matapos mailigtas si Tatay Magno sa 3 aswang, ay isinunod ko na ang aswang na pilit inaagaw sa mag-asawa ang sanggol na anak. Naglabas muli ako ng manika mula sa bayong. Sinilaban sa apoy ng kandila ng bahaging tiyan, sabay bigkas ng orasyon sa isip. Bago pa man makuha ng aswang ang bata, ay sumabog na ang bahaging tiyan nito. Kanya-kanya pa sa paghilamos ang mag-asawa matapos tumilamsik ang dugo nito sa kanila. Sa nangyaring ito, Karine, ay hindi ko mapigilang makaramdam ng tuwa at hindi roon nagtatapos ang lahat. 4 na ang bumagsak, subalit mayroon pang 2. Muli akong naglabas ng 2 manika pero hindi ko agad ito kinulam. Hindi ko kasi nakita agad kung nasaan ang mga ito. Pero hindi na ako naghintay sa paglitaw ng 2 at isinagawa na ang pangkukulam. Inilabas ko ang balisong at sinilaban ito sa apoy habang inuusal sa isip ang maiksing orasyon. Pagkatapos ay walang pag-aalangang isinaksak sa leeg ng 2 manika at ilang sandali pa, lumitaw mula sa kung saan-saan ang 2 aswang na pasuray-suray na naglakad. Hawak-hawak ng mga ito ang dugoang leeg at pilit pinapatigil ang kalabisang pagdurugo, subalit huli na ang lahat. Hinati ko ang mga manika at kasabay nun ay ang pagkahati ng katawan ng 2 aswang. Si Tatay Magno na lalapit sana sa mga ito para tagain ng itak ay napatigil sa kalagitnaan at gulat na napatingin sa mga nakahandusay na katawan. Pati ang mga taong nakakita sa nangyari ay walang ibang reaksyon kundi pagtataka. Mas lalo pa silang naguluhan nang magsilabasan ang maiitim na nagliliitang ahas sa bawat labasan ng katawan ng mga aswang. Pero sa kabila nun, natuwa rin sila dahil sa wakas ay ligtas na ang lahat. Nagmamadali na akong lumabas sa pagkakatago sa sagingan at agad sinunog ang mga manikang ginamit sa pagkulam, Karine. Pagkatapos ay kalmadong lumapit kay Tatay Magno na nagsimula ng kumilos para gamutin ang mga biktimang sugatan. Akala ko ba'y umuwi na kayo ni Goreng? Nagtatakang tanong ni Tatay nang makalapit ako. Ngumiti lang ako sabay iling. Nandyan lang ako sa tabi-tabi tay Nanunood sa kung paano mo nilabanan ng mga aswang. Hindi ako. Sadyang may kakaiba lang na nangyari ngayon. Tugon ni Tatay Magno na napapaisip pa rin sa nangyayari. Sa paglipas ng mga oras, naging abala na kami sa panggagamot, Karine, at hindi namin namalayan na hating gabi na pala. Saktong 12:00 nang matapos ang lahat-lahat. Hindi na rin kami nahirapan sa matutuluyan dahil pinatuloy kami ng kaibigan ni Tatay sa bayang ito. Siya si Mang Tomas. Paring Magno, mabuti na lang at dumating kayo agad. Maraming salamat talaga dahil nagawa ninyong gamutin ng anak mo mga taga rito sa amin.
Kung sino-sino lang manggagamot ang tinawag namin, pero walang dumarating Bukod kasi sa malayo itong bayan, hindi rin sila tumatanggap ng libreng serbisyo. Hindi katulad mo na may mabuting puso. Nakinig lang ako sa usapan ni Tatay Magno at Mang Tomas. Nasa kwarto na ako at nakahiga na ako sa papag. Sa nangyari kanina sa mga aswang na yon, hindi ka ba nagtaka na basta-basta na lang sila bumulagta? Yung bigla ang pagkabali ng ulo, pagkawasak ng tiyan, at paglabasan ng kung ano-anong insekto sa katawan. Hindi ba't isa yung pamamaraan ng kulam? Tanong ni Mang Tomas. Pumantig sa tenga ko ang narinig at biglang nawala ang antok. Kinabahan na rin ako dahil baka malaman ni Tatay Magno ang aking ginawa. Yun din ang iniisip ko, paring Tomas Pero kung isa yung kulam, sino naman ang maglalakas loob na kumulam sa mga aswang? Ay, hindi natin alam pare. Baka may mangkukulam ding nasagasaan ng mga yon kaya ginagantihan. Isa pa, hindi lang kagabi ang unang beses na nagkaganoon. Nangyari na ito kahit pa man sa mga unang pagsalakay. Nakapagtataka man. Pero mukhang magpapasalamat pa ako sa kung sino man ang mangkukulam na gumawa noon. Malaki ang naitulong sa atin, ba? Nakahinga ako sa narinig. Kahit papaano ay may taong nakaintindi sa ginawa ko. Kinabukasan ay nabungaran ko si Tatay Magno na inihahanda na ang iba't ibang halamang gamot at mga langis na pampagaling sa sugat. Wala pa namang pasyenteng lumapit pero nakahanda na ang lahat-lahat. Nasa kusina na rin si Mang Tomas na abala sa paghahanda ng agahan. Lumapit na rin ako at tumulong, alang-alang sa pagbibigay respeto sa pagpapatuloy niya sa amin. Oh siya! Pagpasensyahan nyo na at ito lang ang may hahain ko Kinakapos ngayon kasi wala pang anihan ng mais. Nahihiyang saad ni Mang Tomas. Nako, walang problema paring Tomas. Ganito rin ang pagkain namin sa bahay Minsan nga, kape lang saka isang tinapay na paghahatian pa namin si Simon Sagot ni Tatay Magno. Oh, siya nga pala iho. Bain laki mo na. Nung huli mong punta rito sa Sigalon, kinakarga ko pa ng tatay mo. Pero kung ngayon tumutulong ka na sa panggagamot Namamanghapang puri ni Mang Tomas. Ngumiti lang ako bilang sagot at saka sinimulan na rin ang pagkain. Habang nasa hapag, sa kalagitnaan ng pagkain, naisingit ni Tatay Magno at Mang Tomas ang kasalukuyang kaganapan sa bayan ng Sigalon. Makailang ulit na sa paglusob dito ang mga aswang pare. Nagiging madalas na ang pag-atake nila. Hindi ko na nga mabilang pero sa ilang beses na pamimirwisyo nila, 2 pa lang naman ang pinawian ng buhay. Karamihan talaga nagiging sugatan. Paano ba ito nangyari pare? Sa dinami-rami ng bayan dito, itong bayan ninyo ang palaging binabalik-balikan ng mga aswang. Humigop muna ng kape si Mang Tomas bago sumagot. Si Celio! Dati siyang mamamayan dito sa Sigalon, nayanggaw at naging aswang. Palihim na niyanggaw niya ang iba kaya dumarami. Nang malaman ng lahat ay sinugod siya saka ipinagtabuyan. Nagulantang ako sa aking narinig, Karine. Nang mga oras na yon, bubilis ang tibok ng puso ko kasabay ng pag-aalab ng aking sistema. Hindi ako maaaring magkamali mula sa aking narinig. Yun ang pangalan na kulang pa siguro ang sumpa at pangungulam upang makaganti. Yun ang pangalan na lumitaw sa aking isip noong hukayin ko ang libingan ng aking ina. Yun ang aswang na pumatay sa aking ina at kapatid. Napasuntok ang kanang kamao ko sa lamesa kasabay ng panandaliang pagkatulala, kaya nabaling sa akin ang atensyon ni Tatay Magno at Mang Tomas.
Anak, anong problema? Sandali akong natahimik, saka nag-isip ng dahilang sasabihin. Nang pagbalik sa aking wisyo, ay nagpalusot na lamang ako. Wala ho, itay. Kumukulo lang dugo ko sa mga aswang na yan. Kailangan na nilang mawala at wala silang karapatang mabuhay pa dito sa mundo. Doon ko na lamang ibinaling ang galit ko. Iniisip ko kasi na baka kapangalan lang ng aswang ng Sigalon ang aswang na pumatay sa aking ina at kapatid. At isa pa ay kinulam ko na ang aswang na yon kahapon. Panigurado akong isa na yung malamig na bangkay ngayon. Sigurado akong patay na ang aswang na si Celio. Muling ibinalik ni Tatay Magno ang atensyon sa pakikipag-usap kay Mang Tomas. Ibig sabihin, pag-ihiganti ang dahilan kung bakit kayo inaatake ng mga aswang. Nasaan na ba si Celio ngayon? Walang nakakaalam, pare. Mga liporos niyang aswang lang ang bumabalik dito. Ngayon na marami-rami ang nalagas sa lahi niya, ay baka mas lalo pa yung magalit at pasik ng lagim dito sa bayan namin. Sa mga sandali ring yun, parang gusto ko nang tapusin agad-agad ang aswang na nagngangalang din Celio. Huwag po kayong mag-alala, Mang Tomas. Hanggat nandito kami ni Tatay Magno, walang aswang na makakapaminsala sa buong Sigalon. Saad ko na nasabayan pa ng pagtatagisan ng mga bagang. Agad naman akong napaayos nang mapansin ang pagtatakang tingin ni Tatay Magno sa akin. Napayuko ako at inabala na lamang ang sarili sa pagkain. Nakalimutan kong magdahan-dahan sa pagsasalita. Kaharap ko pa naman si Tatay. Pagkatapos ng agahan, dumiretso na kami sa panggagamot sa mga pasyenteng isa-isang dumarating. Sila yung binigyan ng paunang lunas kagabi na nabiktima ng mga aswang. Sa kalagitnaan ng panggagamot ay tinanong ako ni Tatay Magno. Nagsisimula na akong magtaka sa iyo, Simon. Lalo na sa sinabi mo kanina. Seryoso akong napatingin kay Tatay Magno na abala ang paningin sa ginagamot na sugat. May alam ka ba sa nangyayari? Tay, ibig sabihin yan, pinagdududahan mo ako? Pabiro kong tanong na sinabayan ng maihinang pagtawa. Natahimik na rin ako nang hindi pinansin ni Tatay ang aking sinabi. Ibinuhos ko na lang ang buong atensyon sa panggagamot. Mabilis ang naging takbo ng oras at muli na namang sinakop ng kadiliman ng gabi ang buong paligid. Kanya-kanya na sa pagsara ng pinto at mga bintana ang mamamayan ng Sigalon para maghanda sa pagtulog. Natuto na rin sila sa nangyari sa nagdaang gabi, kaya hindi na ninais pang tumambay sa labas. May mangilan-ngilan pa namang nasa labas, mga lalaking nag-abala pang uminom sa kalagitnaan ng banta ng mga aswang. Sinita ang mga ito ni Mang Tomas, pero nakiusap na ubusin lang daw nila ang nabiling 1 galon ng lampanog. Tahimik lang akong nakadungaw sa bintana. Nasa bakuran na naman sina Mang Tomas at Tatay Magno na nag-uusap habang nasa harapan ng sinusunog ng mga tuyong dahon. 7:00 pa lang, pero nasa kalagitnaan na ang mabilog at maliwanag na buwan. Yun na lang din ang pinagkaabalahan kong tinitigan. Pero makalipas lang ang ilang sandali, ay napatakip ako ng ilong matapos makaamoy ng nakakasulasok na baho. Agad pa akong napalingon sa mesang pinaglagyan ng lamparilya. Akala ko'y natumba na at may nasunog, pero wala naman. Napatayo na ako at sinubukang hanapin ang pinagmulan ng amoy. Pero kahit anong ikot sa loob ng bahay, ay walang mahanap na maaaring pagmulan nito. Bumalik ako sa pagkakadungaw sa bintana at hindi na nagtaka matapos masulyapan ang aswang na nasa bubong ng kalapit na bahay. Itay! May aswang! Agad kong sigaw, sabay turo roon. Agad namang kumilos sina Tatay Magno at Mang Tomas.
Binitbit ni tatay ang kanyang buntot pagi at naghahaba ang itak naman ang dala ng huli. Tiningnan ko lang sila mula sa bintana. Gusto ko nang kumilos at mangulam ulit ng aswang, pero nang makitang nahuli nila ito agad ay hindi na ako nag-abalang makialam. Pinagmasdan ko lang sila na nag-iisip kung anong gagawin sa nahuli at hindi na namalayang may nakapasok na pala sa bahay. Huwag kang malikot kung ayaw mong humiwalay ang iyong ulo sa katawan mo. Nanigas ako sa kinatatayuan kasabay ng pag-inda ng pananakit ng lalamunan sa pagkaipit sa pagitan ng braso at kamay ng kung sinong nasa likuran. Sino ka ba? Ang lakas ng loob mong saktan ako. At sino ka ba sa tingin mo para kulamin ako? Natigilan ako, Karine. Napakunot ang noo ko sa narinig. Hindi ko kilala ang boses ng lalaking kausap ko at hindi sigurado kung kilala ko nga ba talaga. Sa pagkakatanda ko, wala akong taong kinulam. Napaisip ako sa sinabi ko. Inamoy-amoy ko ang hangin at doon na natukoy na hindi tao ang kausap ko. Sigurado ka bang akong kumulam sa'yo? Kung ako man di sana nasa himlayan ka na. Sa totoo lang, hindi ko alam kung nagsasabi ba ng totoo ang kausap ko o sadyang ginusto lamang akong makausap. Sa pagkakaalam ko kasi, lahat ng aking kinulam ay namayapa na sa kabilang buhay at lahat ng mga kinulam ko ay pawang mga aswang. Iniisip mo bang imposible pang mabuhay ang iyong kinulam? Huwag mo nang isipin dahil ako nagpapatunay na hindi lahat ng kinulam ay namamatay. Mahigpit na ang naging hawak ko sa kanyang braso. Nahirapan na rin akong huminga dahil sa pagkakasakal. Kinaladkad niya ako palabas. Gayunpaman, hindi ako pumayag na makaladkad kung kaya't sinikap kong makadampot ng maipanlalaban. Nang mahawakan ang nakasabit na kutsilyo sa dingding, ay walang pag-aalangang isinaksak ko ito sa balikat ng nilalang. Sinipa ko pa siya at nagmamadaling pumasok sa loob. Yun ang ginamit kong pagkakataon, Karine, upang kumuha ng manika at karayom. Sige, lumapit ka at sinisiguro kong hindi ka nasisikatan ng araw. Napansin ko ang pagtagis ng bagang ng lalaki at doon lang siya namukaan. Mas lalo pang nabuhay ang galit sa aking kalooban nang makilala siya. Siya ang lalaking aswang na pumatay sa nanay at sa kapatid ko. Sa wakas, nagkita rin tayong hayop ka. Subalit labis akong nagtaka sa nangyari. Kinulam ko na siya kahapon bago kami punta rito sa Sigalon. Narinig ko pa ang hinagpis niya't hiyaw. Kaya paanong nasa aking harapan siya ngayon at buhay na buhay? Saang bahagi ng orasyon ako nagkamali? Ilang saglit lang ay bumulabog sa amin ang boses ni Mang Tomas nang makita kami. Hoy! Sino ka? Natauhan ako sa biglaang pagkarinig ng boses ni Mang Tomas. Nagmamadali na ring tumakbo ang nilalang na hinahabol naman ni Mang Tomas. Simon! Tuluyan na akong nanigas sa kinatatayuan ko matapos makita si Tatay Magno. Labis ang pagtataka niya sa hawak kong manika at karayom. Nang mapadako ang paningin niya sa bayong na nasa ilalim na higaan, ay agad niya itong tinignan at ganoon na lamang ang galit niya sa akin. Simon, paano't kailan ka natuto sa pangungulam? Napaigtad pa ako sa tanong na yon ni Tatay Magno. Mababakas sa boses ang labis na galit. Hindi na rin ako makatingin ng diretso sa kanya dahil natatakot na ako. Huwag mong sabihin, ikaw ang nasa likod ng pangungulam ng mga aswang! Hindi ako makasagot. Nanatili akong nakayuko at nagsimula ng manginig buhat sa galit ni Tatay Magno. Muli niyang tinawag ang pangalan ko sa dobling tono.
Simon! Tay! Sa pagkakataong ito ay nangingilid na ang mga luha ko. Paano ka natutong sumamba sa kapangyarihang itim? Sino ang nagturo sa'yo, ha? Naiiyak na ako habang iniahagis isa-isa ni Tatay Magno sa kung saan-saan ang mga manikang gamit ko sa pangkukulam na nasa loob ng payong. Panggagamot ang itinuro ko sa'yo dahil hangad kong maging albularyo ka na handang tumulong sa mga tao. Hindi kita pinalaki para maging isang mangkukulam. Halamang gamot ang gusto kong makitang hinahawakan mo, hindi ang lintik na manika at pagbigkas ng mga orasyong nakamamatay. Nang mga oras na yon ay wala na akong pamimilian pa kundi ang magsabi ng totoo. Kailangan kong ipaintindi kay tatay na hindi ko lahat yun magagawa kung walang mabigat na rason. Tay, bakit magalit kayo agad? Di niyo lang ba itatanong kung bakit ko natutuhan ng bagay na yan? Pinunasan ko ang mga luha at matapang na hinarap ang aking ama. Takot ako kay Tatay Magno pero hindi makakapayag na basta na lang siya magalit nang hindi nalalaman ang aking dahilan. Magmula nang mamatay si nanay at kapatid ko, wala akong ibang inatupag kung hindi pag-aaral ng mahikang itim habang inaaral din ng panggagamot. Bakit, tay? Kasi napapansin ko, wala kayong ginawa upang makaganti sa aswang na pumatay sa mag-ina natin. Puro kayo panggagamot sa mga tao. Ni hindi ko maramdaman na nagalit ka sa aswang na yon. Hindi mo alam ang sinasabi mo! Natahimik ako nang singhalan ni Tatay Magno. Sa sandaling ito, hindi lang ako ang lumuluha, pati na rin siya. Sa tingin mo ba, kinalimutan ko ang nangyari sa nanay at kapatid mo? Hindi, anak. Walang gabing lumipas na hindi ako umiiyak sa pagkawala ng mga mahal natin. Gusto ko rin gumanti, anak, pero hindi sa paraang ginagawa mo. E paano, tay? Gusto kong gantihan ang aswang na yon sa pamamagitan ng paggamot sa bawat taong bibiktimahin niya o ng kalahi niya. Ipinangako ko sa aking sarili na hindi magtatagumpay sa pambibiktima ng tao ang mga aswang dahil gagamutin ko ang bawat sugat na ibibigay nila, hindi ang gumanti sa paraang ginagawa mo. Ayaw kong gumanti dahil ayaw ko nang may madamay pa. Ayaw kong sa iyo nalibaling ang galit nila dahil hindi na ako makakapayag na mawala pa ang kaisa-isa kong anak na natitira. Ayaw kita mapahamak, Simon. Sana naiintindihan mo yon. Tila ba tinusok ng sandamakmak na karayom ang aking puso sa aking narinig mula sa saloobin ni Tatay Karinim. Hindi ko na rin napigilang mapahugulgol sa pagsampal sa akin ng pagkakamali. Gusto ko lang talagang gumanti, tay. Tiningnan ko si tatay pero tumalikod na siya matapos marinig ang pagsigaw ni Mang Tomas. Naalerto naman ako at nagmamadaling sumunod. Pagkalabas ay hindi na ako nakalapit matapos bumungad ang tagpong kagat-kagat na sa leeg si Mang Tomas. Tumitilamsik na ang dugo nito at nangingisay sa tindi ng natamong sugat. Paring Tomas! Pati si tatay ay hindi makapaniwala sa nakita. Ilang sandali pa ay nakatakbo na ang aswang at bumagsak sa lupa si Mang Tomas. Paring Magno, patayin mo yun! Siya si Celio! Paring Tomas! Wala nang nagawa si tatay kung hindi tanggapin ang kinahinatnan ni Mang Tomas. Makalipas ang ilang segundo ay tumayo na siya. Mabalasik ang naipukol niyang tingin. Binitbit niya ang buntot pagi at itak, saka nagmamadaling sinundan ang dinaanan ng aswang. Ang mga kapitbahay naman na nakakita sa nangyari ay nagsibalik sa kani-kanilang tahanan upang magtago. Pumasok na rin ako sa bahay ni Mang Tomas, saka pinagdadampot ang mga manika
Isinilid kong muli lahat ng yon sa aking payong at sumunod sa kakahuyan. Hindi ko maaaring hayaan si Tatay Magno at kahit pa nataliwas sa prinsipyo niya ang pangkukulam na ginagawa ko, ay patawarin niya ako. Kailangan ko siyang mailigtas sa aswang na si Celio at ramdam kong malakas na kalaban ito. Tumakbo na ako upang habulin si Tatay. Naabutan ko si Tatay sa kalagitnaan ng kakahuyan. Nakita ko siyang tinatawag ang aswang. "Magpakita ka! Ang dami mo ng atraso sa amin. Ngayon, ipakita mo ang iyong kapangasan. Lumabas ka at magtuos tayo!" Subalit, lumipas na lang ang ilang sandali ay walang aswang na nagpakita. "Natatakot ka ba dahil sa isa kong albularyo? Huwag kang magalala. Bukod sa buntot pagi at itak na hawak ko ngayon, wala na akong dalang pwedeng ikapahamak mo. Lumabas ka na!" Tahimik lang din akong nagmamasid. Nag-aabang rin ako sa paglitaw ng aswang. Mahigpit ang pagkakahawak ko sa manika at karayom. Alam kong nandito lang sa paligid ang aswang dahil nasa hangin pa ang amoy nito at hindi nga ako nagkamali. Mula sa itaas ng puno ay tinalunan ng aswang si Tatay Magno. Mabuti na lang at napansin ito ni Tatay at agad na salubong ng hampas ng buntot pagi. Agad na pahiyaw ang aswang na naroong napakasama ang tingin kay Tatay. Sugatan na ang braso nitong nalatayan ng hampas. Sa puntong yun ay mas naging kasuklam-suklam ang itsura ng aswang. Sobrang nagbabaga ang bilugan nitong mga mata at naglalaway sa sobrang gutom. Ni hindi pa yata ito nabusog mula sa pag-atake nito kay Mang Tomas. "Yan nga! Lumabas ka talaga! Hindi yung magtatago ka!" Sa sinabing yon ni Tatay ay napasugod ang aswang at ibinita ang naghahabaang mga kuko. Nagtagisan ng liksi ang dalawa. Naiilagan ni Tatay ang mga kalmot na iginagawad ng aswang hanggang sa makahanap siya ng tiyempong hambalusin ito sa likuran. Napaungol ang aswang sa sakit at mabilis na lumundag upang atakihin si Tatay. Nang mabagsakan ang katawan ni Tatay, ay kinalmot niya ito sa muka. Kita ko ang pagkatapyas ng ilong ni Tatay, dahilan upang mapahiga ito. Kinabahan na ako nang makitang natumba si Tatay. Alam kong ilang ulit nang may nakaengkwentrong aswang si Tatay Magno, pero mukhang mas matibay ang kalaban niya ngayon. Napatayo na ako sa takot at gustuhin mang sumigaw, pero mas pinili kong manahimik at gawin na lamang ang naisip. Nanginginig ang mga kamay ko habang ginagawa ang pangkukulam. Nang muli kong maipukol ang tingin sa kanila, ay sakal-sakal na ng aswang si Tatay. Nataranta akong sinindihan ng kandila at saka hinawakan ng mabuti ang manika. Pumikit at tinawag sa isip ang mga kaibigang itim. Ilang sandali pa'y naramdaman ko na ang kanilang presensya at sabay naming binigkas sa isip ang mga katagang orasyon. Bumalot sa buong dako ang maitim na usok na siyang nagpapalakas sa puwersa ng kulam. Kinuha ko na ang karayom at akma na sanang itutusok sa mata ng manika nang mapasigaw si Tatay. Pagtingin ko ay napapabaluktot na lamang siya sa lupa matapos makagat sa balikat. Malakas akong napasigaw sa pag-aalala. "Tay!" Napalakas ang boses ko. Nahinto sa pangungulam at napatingin na sa akin ang aswang. Naganyong tao naman ito at nagmamadaling binagtas ang distansya sa pagitan naming dalawa at agad akong sinakal. Naramdaman ko pa ang bahagyang pagkahilo matapos tumama ang ulo ko sa katawan ng puno buhat ng pagtulak. Umihigpit na rin ang pagkakasakal nito sa akin. "Kukulamin mo ako ulit gamit ang manikang yan? Sige, gawin mo!"
Sunod-sunod na ang pag-ubong na gawa ko matapos niyang ibagsak ako sa lupa. Kulamin mo na ako! Bulyaw pa niya at sinipa ako sa mukha. Naasar ako kung kaya't tinupad ko na ang kanyang kahilingan. Tingnan natin. Vivifica insectum mortis et mete ad nocendum animas, comminue omnem carnem effunde sanguinem et spiritum interibit. Matapos itong bigkasin, ay naramdaman ko ang paggalaw ng tiyan ng manika. Ito ay senyales na nabuhay na sa loob nito ang iba't ibang insektong aking tinawag. Hindi nagtagal ay namamasana ang buong katawan nito na tila nagdurugo. Dinampot ko ang karayom at walang pagdadalawang isip na paulit-ulit na itinusok sa iba't ibang bahagi ng katawan na sinabayan pa ng orasyon sa isipan upang masigurong wala na itong kawala. Pero natigilan ako nang mapansin ang lalaking aswang. Hindi ba dapat ikaw ang... Wala sa sariling nabitawan ko ang hawak-hawak kong manika matapos mapatingin sa kinalalagyan ni Tatay Magno. Impit siyang napapasigaw habang dahan-dahang naglabasan sa kanyang bibig ang iba't ibang insekto. Ang puti niyang pang-itaas ay mabilis na nabahiran ng dugo. Nangingitim na rin ang kanyang mga mata at hindi nagtagal ay nagsilabasan na ang mga uwak sa kanyang bibig. Ito ang huli kong tinawag na tatapos sa hininga ng kinulam. Wala akong ibang magawa kundi tignan si Tatay Magno. Pilit pang inaalis ng aking isipan kung bakit ganoon ang nangyari. Sa halip na kay Celio nakalaan ng kulam, ay sa tatay ko ito tumalab. Nanginginig na ako sa sobrang pagkataranta dahil hindi ko mapagtanto kung ano ang misteryong nangyayari. Hindi ito maaari! Tatay! Huwag mo akong iwan, tay! Kahit anong tawag ko sa pangalan ni tatay, ay huli na ang lahat. Hindi ko lubusang maisip na sa kamay ko mamamatay si tatay. Hindi ko maatim isipin na ako ang pumatay sa sarili kong ama. Nagmamadali akong lumapit kay tatay sa kasya ni Yakap. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa ng mga sandaling yun. Galit na galit ako sa aking sarili. Para saan pa na mabuhay ako kung wala na ang kaisa-isa kong ama na siyang natitirang katuwang ko sa buhay. Tay! Hindi! Huwag mo akong iwan, tay! Masyado ka kasing bilib sa sarili mo, bata. Hindi mo ba napansin na pinalitan ko ang manika noong nakapasok ako sa bahay ninyo kanina? Galing sa akin ang manikang ginapit mo ngayon at sa loob niyan ay nakaukit ang pangalan ng Tatay Magno mo. Hayop ka, Celio. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa pamilya ko. Ngayon, ikaw na lang mag-isa. Napatay ko na ang nanay, kapatid at tatay mo. Kung ako sa'yo, huwag mo na akong kalabanin nang sa gayon ay hindi kita isunod sa kanila. Napayuko ako at palihim na pinahid ang dugoang bibig matapos niyang sampalin. Huwag mo akong subukan, bata. Huwag mo na ring balaking kulamin ako ulit. Minsan na ako nakatakas sa pangungulam mo, kaya hindi natatalag pa ang mga susunod. Malakas ang proteksyon ko sa kahit na anong kulam dahil ba'y nangangalaga sa aking babaylan. Hindi tumalab ang kulam mo dahil mahina ka pa, bata! Bubuhayin din muna kita sa ngayon kasi isang sanggol ang gusto kong kainin. Hindi ang katulad mong tanga at mangdang. Kalmado at pasipul-sipul pa siyang tumalikod. Subalit, wala sa isip ko na buhayin ka. Mariin kong sampit sa isip at saka inilabas ang pinakamaliit na manika mula sa bulsa. Ang hindi niya alam ay hindi pa yon ang kabuuan ng aking nalalaman sa pangkukulam.
Agad kong ibinulong sa hangin ang pinakamalakas na orasyon at dahan-dahang nilamutak ang manika. Ilang sandali pa'y hindi na nakahakbang si Celio dahil sa unti-unting pagkabali ng mga buto nito sa katawan. Hindi nagtagal ay nagsimula ng lumobo ang tiyan niya at nagkabutas-butas sa paglabasan ng mga uod at nagliliitang maiitim na ahas. Naghihiyaw na siya pero sa kabila nun nakuha pang magsalita. "Hindi rito magtatapos ang lahat! Magkikita pa ulit tayo!" May pag-asa pa akong magbago at hindi na naisin na makasama dahil nahanap na kita. Masunog ka mag-isa sa impyerno! Nang marindi sa kanyang salita, dinampot ko ang itak at walang sali-salitang pinugutan siya ng ulo. Napapikit pa ako sa pagtalsik ng dugo. Humandusay ang katawan niya habang ang ulong nahiwalay naman ay gumulong-gulong pa sa tuyot ng mga dahon sa lupa. Dilat na dilat ang mga ito. Nagsilabasan pa ang hindi mabilang-bilang na mga uod sa katawan. Pagkatapos nito'y napasalampak na lamang ako sa tabi sa panghihina. Muli akong napahugulgol. Hindi dahil sa kalabasang paggamit ng lakas, kundi ang tuluyang pagkawala ng buo kong pamilya. Habang tanaw-tanaw ang bangkay ni Tatay Magno, ay unti-unting nadudurog ang aking pagkatao. Akala ko ay makakaganti at mapoprotektahan ko ang natitira kong mahal sa buhay kapag matutunan ng kulam. Subalit kabaligtaran ang nangyari. Ito pa ang naging dahilan ng pagkawala ng taong siyang natitirang pamilya ko. Minabuti kong hanapin at tipunin lahat ng manikang nagamit ko. Saka ko ito sinunog. Napapahikbi na lamang ako habang pinagmamasdan ang malaking siga ng apoy na siyang simbolo at hudyat ng aking pagsisisit pagbabago. Matapos nito ay binuhat ko ang labi ni Itay habang emosyonal na naglalakad pauwi sa aming tahanan. Naging usap-usapan hindi lamang sa aming lugar kundi maging sa mga karatig barangay ang patungkol sa pagkakapuksa ko sa pinakakinatatakutang aswang ng Sigalon. Magmula noon ay tuluyan ko nang tinalikuran ang kaalaman at kapangyarihan ko sa pangkukulam. Mas pinag-igihan ko pa ang aking pagsasanay upang maging mahusay at malakas na albularyo sa aming lugar na handang tumulong sa mga nangangailangan anumang oras. May asawa na rin ako ngayon, Karine, at may 2 anak. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ako sa panggagamot at naituro ko na rin ito sa aking mga anak. Ang karanasan ko noon ang siyang nagpatibay sa akin at nagbigay ng malaking aral na hindi ko kailangang kumapit sa talim upang makamit ang hustisya. Hanggang dito na lamang po, Karine. Wakas.